Patato mi. First time na ako magpatato. Oh. Sakit eh. Siya ang nag-una tapos ako ngayon. Dito ako. Ay, dito na lang sa kapila. First time. Sa'yo na isnin dire? Dire. Asa may mas ano mo? Ako yaran. Pamugos or good me? Lagi bukusan ako na. Dari oh, tama. Dili kasi. Ano na lang ako. Ay, program. Dili ubos-ubos lang sa imong collarbone. Ubos-ubos lang diri ba sa collarbone. Kasi isulat anak mi na isulat. Basa siya. Wow, natatuan ako be yourself. This is
Sorry. Pagkabit, tigit yung biskwila. Eh, ito yung ito, balas siya, ito nang supply ba? May tao. May tao. Sabi. Nakagalang mo. Ayan, ito pila isa tayo. O, pila na ito tayo. Ito man, ang sumpay tayo tayo. Ano ito, ang dirty ba? Ano naman, lain ka na, yun yun? Wala. Pag-inom ka sa naon. Sa pila mo, piti yapon. Tapos na! Patuloy ka na nakapilpon yan. Patuloy ka na. Silaga mo ka, picture sa uglayan kaya, naguman mo. Pagkaktaon na. Diba, okay lang. Color content. Ito lang, gawas lagi na yun. Lagi dry pa siya, pero mo kan dugo din. Mukan pa siya mo